Yan na. Chase da dong. Mubgas? Ah, mubgas mo dito kuha na din. What's up mga kagango? Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa Cebu. Tayo sa province of Cebu. Yan, kita nyo yan. Good. Sama natin si Mayora. Yan mga kapunta tayo dyan. Kung may nahuli silang isda. Yan. Nihila sila ng lambat. Yan. Tayo, ano mahuli nila? Nakakagangol dito kami, lakad kami sa tabing dagat sa probinsya namin sa Cebu. Hanap kami ng isda, wala eh. Buti yung libro may isda, yung dagat wala eh. Ano, lakad kami ni Mayora, mainit, sobrang init, nasisira yung beauty niya. Diyan mga kagang, landingan ng eroplano yan dati. Yan. Ganda ng dagat oh. Parang sea. Lakad si Mayora. Yun mga gangot, dito kami sa ilalim ng Mayora. Bili tayo ng isda dyan. Sa tiyuhin ko. Yan, bilihin natin yan. Isang piraso lang huli niya eh. Nabili namin ng 240. Gusto kaya bagong huli ko yun dyan. Huli ko. Diyan niya nahuli? Hindi sa ilog? Nahuli ko dyan. Then, picture.
Di ba abnormal? Pinalangoy ulit. Nahuli ako. Di ba? Mongoloid. Sarap itong mga gango, kapers ko pa. Dito ka gan. Sarap sa ano, tinula. Tinula to namin mamaya. Pag-uwi. Yan. Diba? Isama natin yan mamaya yung taga ano. Yung may sa Facebook na Asturias Vines. Andun sa bahay ngayon. Sama natin yun sa vlog mamaya. Medyo corny rin yun. Punta tayo dyan. Ganda ng bulaklak. Pakita mo nga. Yan. Yan ang bulaklak sa tabing dagat. Ano ba to? Ay. Bigay ko to kay Mayora. Mayora, for you. Yan. Pagango, yan na. Binira na ni Boss Mike. Mike, shout out ka muna, Mike. Mike, shout out ka muna. Kawikla. Push siya. Kawikla. Shout out mo na, mga ano mo. Pagango, dito tayo ngayon sa, wala tayo doon. Kaya nandito tayo kasama kasi yung kapatid ko nga si... Shout out ka muna, Gisa. Shout out. Shout out mo. Shout out. Shout out mga gang. Shout out. Ito si Min. Pero ipagkal sa Jumboy ba? Guwapo. Kasama namin yung pinakakamalakas sa ano sa Asturias. Si Jimboy lang sa Kalam. Yan si mga gango, ipakipalo na lang sa Facebook page nila Asturias Vines. Ilagay ko dito sa link sa taas. Oh, gang. Edit. Yan. Boy, shout out ka na, boy. Shout out. Di mo lang. Dila sabitin. Dila. Uy. Dila. Tay. Dila sa sabitin. Giubak no. Dili sa subit. Patay na tatong buang kulir. Uy, kuroy. Ayan, kasama ko yung anak ko, ang panganay. Ano? Dila mo na. Ayan, ang pinakapugi sa kuan sa Asturias. Kaya marami naghahanap nito eh. Pati pulis hinahanap to eh. Sobrang kapugian eh. Ano, so what's up mga kagango? Ayan naman. Tayo sa yung Asturias Vines pala kung gusto kayo manood doon. Medyo ano doon. Mga vines nila doon. Nakaaliw yung mga vines ng mga kagango. Shout out mo na boy. Shout out mo. Wala. Yan ang pinapugi sa Asturias mga kagango. Pati pulis hinahanap to eh. Sa sobrang pugi. Shout out mo. Shout out mo. Upload to mamaya sa YouTube eh. Di ba? Ano? Sige, baka hanapin ka dito sa polis. Baka hanapin ka ni Discato. Uy! Ano? Kita Jezeng Crush. Dito nag-ano sa mga Nag-ano sa mga email. email. Yung Francis, shout out ka muna Francis. Shout out mo. Shout out sa ano. Shout down. Shout out sa email. Yan yung anak ko panganay. Ito, hindi ko to anak. Uy! Kapatid. Kapatid. Francis, shout out mo yung ano mo Francis. Ay. Yung ano crush mo. Sige na. Dito crush. What's up mga kagango? Yun dito kami ngayon, tambay-tambay kami ngayon sa mga ano, yung kapaligiran natin. Ayan no. Oh, yan. Tambay na tayo dito, ayan. Bugoy, shout out Bugoy. Bugoy, shout out ka naman Bugoy. Shout out sa iyong mama. Ano? Ayan. Yan, tambay muna tayo dito kasi mainit doon sa loob eh. Kaya dito muna tayo tambay sa mataas nga puno. Yan. Mataas Kami na si lupa. ano si Francis oh. Yan. Francis.
Say hi ka muna. Hi. Uy! Please like, share, and subscribe and hit that notification bell para hindi po kayo maka-miss ng bagong video namin. Bye-bye!